Pinoy Bus Driver TV.
Joker ka lang lagi. Wala tabi. Wala ka maulan dito sa taas. Wala na ulan. Wala kang basa. Sika. Bawa, Bilaw. Lain sa basta. Dito maulan pa rin dito.
Superverse pagbilaw. Ayan, bila. Buksan. Igarkin naman yung iba. Lapas na. Shit. Tama. Hindi ko daw. Kaya ito lang. Okay, magsiyar dyan. Pagkape. Ang kasunod nito, turbina, pasay na. Ay, Pagbilaw na ito, pagbilaw.